Hello everyone! This is me, Ilocana sa America Vlogs. Ayan. Naimbag na bigat you, ken rabi iyo amin gagayem, ken kakabsat. Ayan, welcome kayo ken daytoy. LS ko itang rabi bueno bigat kita Pilipinas. Ayan. Pasok na kayo guys at magmahalan. Pasok. Welcome sa aking channel, sa aking live streaming. Hello everyone, hello. Ana, awan pa'y siguro 5 minutes na. Sunga awan pa'y. Ay, may tao pala sa... Nagda-call mo. Hello! Aloha! Ba't parang hindi... Ayan. Hello! Na mapanay na out Tamsak, itamsak. Yun, tamsak. O, di ba? Puro night boat. Puro na nagtadnan. Tadnan ko naman. Dancing diba? Dancing! Tamsak sis, sabi ni Smile KLR. Wala akong nasalubong na harang. Refresh po ako maya-maya. Sis, kasi wala pang 5 minutes kanina inon ko yung monetization. Ayan, sis, smile. Kung gusto mo maglapag ng bahay, i-type mo lang yung smile, tapos magbababa na si Nightboat. Really? Ganun. Tapos yung Pilipina lang yung i-type mo, magbababa na si Nightboat. Charot. Ano mo? Oo. Yan, hi, Smile. Good morning, Nightboat, sabi ni Smile. Let me see. Wait lang, hindi ko pa pala na-share dun sa Muni ni Smilean niya. Hindi pa. Uy! Smile. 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 Mano nga oras dadyo yung playlist mo? Videos. I-minix na yung 1 hour. Please connect to our VIP member. Thanks, Nightbot. Galing, sabi niya. Smile, do me a favor. Pwedeng wag mong i-mix yung yung LS mo doon sa all videos mo. Then I will play you. Hindi naman ata. Ha? Hindi naman ata. Hindi, mix siya. May 4 hours doon, nakamix doon sa all videos. Sabi niya yung doon sa 42 videos. May 4 hours doon sa Love One Another. That is live streaming, right?
Oh. Oh, si Smile supportive yan. Ayan, welcome, welcome, welcome sa aking munting bahay. Nalagyan mo. Okay. May bonus ka sa akin because siya ang pinakaunang nung nag-post ako last night, siya ang pinakaunang nag-view at saka nag-comment doon. Oo. Tapos ako yung pangalawa. Oh. So, bigyan kita ng anong gusto mo? I-play ko lang yung 4 hours. Ilang oras yun yung all videos? Sabi mo kasi na i-mix doon sa 4 hours, then there is 1 hour. Yung 4 hours na lang i-play mo, mas maganda. Oh, i-play ko na lang bukas. Kasi pag i-play ko ngayon, late na pag matapos na dito, alas 8 na. 8, 9, 10, 11, alas 12 na ng gabi. So, bukas ko i-play. Ha, Smile! Dinig mo, Smile? Oh, kaya kung sino yung nandito na nakikinig, kapag siya ang pinakauna-unang views ko, saka siya ang unang nag-comment, bigyan ko siya ng play all. Oh. Million in the house. Harang. Ayan. Hi, Kabsat BD New Zealand. Hello. Kuha ko na po yung LS sa playlist. Huh? Basta i-play ko na lang yung ngarod yung 4 hours mo. Gusto ko kasi yung Narinig ko po. Hey, sabi ni Smile. gusto ko kasi yung content eh. Yung everything is content. Pero i-play ko na rin. Bonus mo na yun. Mas gusto niya kasi i-play niya yung lagi yung mga videos, hindi yung mga Oh, kasi pag namuni ka na basang is i-hide mo naman na yun eh. Kasi yung anong LS lang na i-play, yung dagdag na lang yun sa watch hours. Pero later on, makikita pa rin yung mga views, yung content mo, di ba, Ilocana? Yung palagi ang gustong-gusto kong i-play. Yan, may bonus ka. Alam na this, ha? Pero bukas kita i-play. Add mo ako. Alright. Ayan, Smile, magkakaroon na ng other state. US. Kasi Tennessee lang talaga yung yung mas United States sa kanya. Hindi, ang bilis niya, nandoon na na-views, tinignan ko, kasi nag-share pa lang ako. Pagbalik ko, sino kaya yun? Tinignan ko, si Smile. Galing naman ni Smile. Oo, yung US kasi kay host lang sa amin. Diba? Ako lang talaga yung US sa kanya eh. Kaya may bonus ka sa akin. Pero bukas kita i-play. Ayan, mega love shout out sa inyo guys. Maraming salamat. Talagang may mega na may love pa. Di ba? Mega love shout out. Shout out pa more. Nasaan ba si Smile? Nasaan ka, Smile? Nag-J Saudi tuna? Nag-J ka Saudi basang? Natudo Ken. Kunana ni BD New Zealand. May tinudok mo, kabsat. Ala, sino tinatudok? Ala, gang angin ni nagpigsa ti asok igtan eh. Natudukan. Awan. Ni Nightbot han na ma-detect ni taga New Zealand. Ayun, yun. Ha? Day tatangan ka no. Day tatanga. Ala, nagpigsa angin.
Ayan, 4 nga milyon in the house. Ante Lisa, ako na naman. Ayan, awanan, dapay na-stock na bakutan. Sige, kapsat, mangan ka pa'y. Sige, kapsat, no problem. May ayuda pala ako dun sa inbox mo, Ismail. Ayun, bukas ulit, i-play kita ulit. Play kita ulit bukas. Uy, bakit ang tumal-tumal ngayon, no? Yes, salamat sa pag-share, sis. Madami na kasi naka-LS now, sis. Yun lang. Nang dahil
Dahil alam na ng karamihan LS nakakatulong sa WH. Oo nga, dalawa na lang. Oh, grabe. Naninibago kaya talaga ako. 2 days nang naninibago ako sa viewers ko. Ako lang tamad mag-LS, sis. Okay lang yan, basta may pumapasok na WH everyday, sis. Parang may bagyo. Hi, Scorpio 1024. Hello. Salamat sa pagbisita. And bigyan na kita ng jacket mo, sis. Para maglapag ka ng bahay mo. Busy na lang ako dito, guwapa ha. Sabi ni Auntie Pilipina. Sige, sige po. Salamat sa patangsak. Ayan, kuya. Hello, Adtuyan Pid. Sabi ni kuya. Ayan, hi, smile. From Scorpio. Ayan, naglalapag na. Magbaba ka lang ng bahay mo dyan, sis Scorpio, ha? Pwede ka lang magbaba ng bahay mo. Ayan, please connect to. BG Nakpay lang, busy Pid, sabi niya. Sige, Ped. Di ako magtagal, work ko kasi break time lang, sabi ni sis Scorpio 1024. Iwan lang ng bakas, balikan ko kayo, sabi niya. Ayan yan, natapos din ang harang, sabi ni Auntie Pilipina. Ayan, thank you so much.
Refresh pala ako para sa harang, sabi ni Sis Ismail. Ayan, salamat sa pa-refresh. Gibbons Dan from Scorpio. Ayan, balikan kaya sis. Hi, Kabsat Benji. Hello. Ayan, bigyan kita ng jacket. Ayan yung mga nag-inilalapag ni Nightbot, mag-ano na lang kayo guys sa sa mga comment nyo guys, mag-hashtag Ilocana lang kayo guys. Salamat. Hi, Judes the Dreamer! Hello! Salamat sa patamsak at pagpunta. Ayan, may jacket ka na din, Judes the Dreamer 26. May jacket ka na. Pwede na kayong magbaba ng bahay nyo, guys. Ayun, isang 4 minutes lang tipid ni Lolo. Bakit hindi dalawa? Ayan, nagbaba na sila ng bahay. Mega wash out hose. Thank you po, sabi ni Jude the Dreamer. Harang si, sabi ni CJ. Ayan. Hi, Lolo Filago ka channel. Hello. Salamat po. Dito lang, Kapsat. Sige lang, Kapsat. Take your time. You're welcome, Nightbot. Ha, ha, ha. Ayan. Magmahalan kayo dyan. At pindot mo lang ang CJ. Bababa ni Nightbot ang iyong link. Ayan, pwede na kayo magbaba ng bahay niyo dyan, guys. Tamsak Dan host, namimiss ko mga ganito, sabi ni Jerry. Ayan, nandyan si Jerry. Ayan, nagpaharang din si Jerry Jornis. Ang isang member natin, guys. Ayan. Thank you so much, guys, sa pagpunta.
Ayan, nagbaba ng bahay si Benji Aquino. Ayan, host, invite ko kuya ko. Sige, lolo. Invite mo silang lahat. Pupunta din sila dito. Libre ang lapagan dito. Sige, lolo. Take your time. Salamat. Ayan, tamsak na done na ho, sabi ni Lulu. Yudes done from Scorpio 1024. Please connect to our... Ayan, naglalapag ng bahay si Nightboat, guys. Mag-hashtag Ilocana kayo, guys, kapag puntahan nyo yung binababa ni Nightboat. Sana yung charger. 5 million in the house. Mega love shout out. Ayan, birds done na ako, sabi ni Scorpio. Ayan, pagdikitan niyo yung mga binababa ni Nightbot, guys. Ano na lang kayo, mag-hashtag Ilocana. Ayan, andyan din sa Anti-Pilipina. Dikitan nyo. Dito na ako sabi ni CJ. Ayan. Thank you so much, 4 million. Pa-share naman. Matuma lang benta sis. Oh, sis, it's been 3 days na matuma lang benta. Hindi ko alam. Simula na nag-change ako ng oras. Kakalurky. Salamat sis Filipina from Smile. Ayan, balik ka sa dating oras mo, bakit? Eto na kaya yun. Tamsak dan, sabi ni Ate Marisa. Salamat sa patamsak, host, sabi ni kay host, sabi ni Nightboat. Ayan, salamat ate.
Tapos na break time ko, itambay ko lang ito. Sige, Kabsat, salamat. Hi, sis MCS! Bakit wala na naman jacket? Ayan, may jacket ka na sis. Pwede ka na magbaba ng bahay. Napadalan lang sis, nasa labas ako. Ingat sis. Salamat. Hi, Sweet Angel. Hello. Sweet Angel, hello, hello. Wait lang, bigyan kita ng jacket. Harang pa, sabi ni Sweet Angel. Ayan. Sino yung gustong umakyat dito? At samahan ako, guys. Si Princess Palaya. Salamat, Princess. Bye, sis. Salamat. Balik ka lang kapag may time ka. Thank you sa pagpunta. Bye, Jay. Ayan, nagbababay na si Nightboat. Kakaloka si Nightboat. Nagbababay, hindi pa ako tapos. Ayan, nandyan pa si Judes. Scorpio 1024. Ayan, nandyan dan na daw. From Judes. Hala, si Nightboat. Wait, ate, tapusin ko lang harang, ha, sabi niya. Thanks, dude, sa balik, sabi ni Scorpio. Ayan, thank you so much sa 8 million. Ayan, please connect, sabi niya. Ayan, nagbaba ng bahay. Nang sipag-sipag naman ni Nightboat. Uy. Done na ako, Emmy, from Scorpio. Sige, sis, basta magbabalik ko yan, sis. Ay, iba pala. Ayan, mega love shout out.
Ayan, dikitan nyo daw si BD New Zealand, guys. Dan harang ate, sabi ni Princess. Thank you sa paharang. Hindi, kasi simula ko lang Princess. Kasi simula ko lang. Si Nightbot lang ang nagbababay. Hindi ako. Jivans Dandafo from Judes the Dreamer. Ayan si Jivans, guys. Yung mga binababa ni Nightbot, guys, mag-ano na lang kayo, guys, ha? Mag-hashtag Ilocana dun kayo sa mga komento. Sa comment nyo dun sa kanilang mga videos. Salamat. Hi, Christian Kinday. Tamsakdan. Ayan, si ano ata ito. Si ano ba sino? Si Jessica Coral ba to? Si Christian Kinday. Hi, sis. Russia on my style. Ayan, from Hong Kong. Ayun, isang harang lang talaga ni Lolo, sabi ni. Wow, salamat sa pagpunta, Jessica Coral. 8 million in the house. Mega love shout out. BD New Zealand, Dan from Scorpio. Nyama obra ate, awan garod. Hi, sis Debbie. Hello. Salamat. Sana babalikan ako ng mga Bunny Night. Sis, basta ano ka lang. Magbababa mga yan, sis. Nagche-check sila ng mga ano nila. Mag-full package na lang kayo, guys, sa mga binababa ni Nightbot. Thank you. Tambay lang, sis. Work mode. Ayan. Hello, Kapitana. Dito pa ako harang. Ayan. Sinuruan ko pa kuya ko punta na siya dito bago pa lang YTC niya. Okay. Hi, Debbie from sis Auntie Filipina. O yan, naghahay na naman si Night. Wait lang at ako. TV, CJ, your TV is so loud. Ayan. Salamat sa paharang at tamsak ng ating Sai Vlogs. At Lolo, maglapag ka lang ng bahay mo dyan, Lolo.
Ayan, nag-hi na. Basta makarinig si Nightbot ng hello at saka hi, sasagutin kanya talaga. Sino yung gustong umakyat, guys? Pwede kayong akyat para promote nyo yung channel niya. Hi, Joseph! Hello! Ayan, ikaw ba yung kuya ni Lulu? Wait lang, bigyan kita ng jacket. Ayan, nagbaba ng bahay si Scorpio. Ayan, magdikitan na kayo dyan. Nagbay ulit. Hindi pa ako matatapos, guys. Si Nightbot lang nagbababay. Ayan, mag-drop ka ng link mo dyan, Joseph. Baba ko yung mga bahay ng mga legit na friend natin. Hi, Desi Signatures. Hello po. Ayan, salamat po sa patamsak. Ayan, bigyan. May jacket na po kayo. Pwede na po kayong magbaba ng bahay. Salamat po ang lahat, sabi ni Desi Signature. Okay naman ako. Okay naman ako sa awa ng Diyos. How about you, Desi Signature? Wow, marunong na din sumagot si Nightboat. Kumusta po ang lahat? Sabi niya, okay naman ako. Sabi niya. Ayan, may kalab shoutout sa 10 million in the house. Oo, ating Sai, pwede ka na magbaba. Shoutout Nightbot, padikit ako, sabi ni Lulu. Hi, Shaber Dukusin. Hello, long time no see. Ayan, bigyan kita ng jacket. Bakit ka nahahay? May jacket ka ng kabsat. Tamsak now. Ayan, salamat sa patamsak. Thanks po sa jacket, host. You're welcome. Natanggal kasi sila lahat nung naayos ko si ano. Busy lang ate, work mode muna. Ayan, herang nest, sabi ni Jap. Sige lang, princess. Thank you.
Ayan, nandyan pa si BD New Zealand. Kapsat, salamat. Ayan, hi Christian TV. Hello. Salamat sa pagpunta. Ayan, bigyan kita ng jacket mo. May jacket ka na, Kapsat Christian? Ayan, nandyan pa si Auntie Pilipina. Type mo yung Pilipinan, te. Ako na lang. Yan. Ayan, thumbs up done po, sabi ni Christian. Salamat. Ayan, pwede ka na magbaba ng bahay mo, Christian. Hi, Kuya EJ, Manalansan. Hello. Salamat sa patamsak mo. Ayan, bigyan na kita ng jacket. Ayan, nagbaba ng bahay si Nightboat. Road to 1K po pa-help guys. Don't forget to kalimbang. Ano, ilan na yan, Kuya CJ? Kuya EJ. Kapsat Vicky, hello! Shout out! Manong Didi, sabi na Ate Vicky. Busy siya. Naka-video lang siya kasi nalpas DJ break time na. Ayan, puntahan po natin si Kuya EJ Manalansan, guys. Happy Labor Day, Kabsat. Ayan. Salamat, Kabsat Borge.
Ayan, 30 na lang guys yung... Guys, dikitan po natin si EJ Manalansan. 30 na lang po. Ayan, dan damsak ate, sabi ni Liminho. Liminho, pa-help sa road to 203, 1,000 natin. Bunso, kung may time ka ha, harang pakabsat, sabi ni Borge. Ayan, go, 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 Laverne, sabi niya. Ayan. Dikitan po natin, guys, si EJ, guys. Si Kuya EJ. EJ. Ayan, 972 na. Yung kanyang bahay. Malapit na. Ayan, may 28 seconds lang siya, guys. Please. Ayan, hello Sisi, Dancing Diva. Yay, thank you ho, si Lucana sa America Vlog. Sabi niya, ayan, Nightbot done na sa'yo, full package, sabi ni Joseph Pilago. Ayan. Hi, Dancing Diva. Andyan ba si Dancing Diva? Ayan, BG muna, kakain muna kami. Ayan. Andyan pala siya. Salamat! Ayan, 974 na. O, di bang saya-saya? 12 million in the house. Mega love shout out. Nightboat, harang is real. Sabi ni Smile. Guys, dikitan po natin si Kuya EJ, guys. Kuya EJ, mag-drop ka lang ng moderately na na bahay mo para madikitan ka nila ng mabilis. Nightboat, ayan, Sis Deb. Filipina Country Life in America, CC, sabi ni Sis Debbie. Ayan, 975 na.
25 na lang ang kulang. Smile and dancing diva, sabi ni Sis Debbie. Bigyan lang Sisi, sabi niya. Sige sis, salamat. Thank you so much. Kabong. What you say? Ayan, lumalaki, dumayan, umaandar. Sis Debbie from Sis Vicky and nag-shoutout din kay Smile. Dantam sa kabsa, sabi ni Shawarma. Ayan, salamat. Ayan, Shawarma King, pahelp ang ating graduate na si Kuya EJ. Ayan, nagbaba ng bahay si... Oy, wala ka na naman harang dyan, Shawarma King. Bikin Kiwalan, Sis from Sis Debbie. Ayan, awang met harang mo, kabsa. Refresh ka, ah. Para yung awang harang mo, ah. Pagdatak data ubet mo. Ayan, 24 na lang, guys. Ayan, haba harang ko, sabi ni Sis Vicky, kasano refresh. Ayan ko, i-refresh mo, i-back mo, Pagtit. Ayan, mahaba daw harang ni Sis, Ayan, back mo, Wen, back mo, tag-back. Slag-back nga rupa nga, Ayan, 12 million. Oh, ayan, kuya. Hello. Salamat sa patamsak. May shawarma kin puddotok tauban mo dita. Please connect to Kuya EJ Manalansan, guys. Hinihingal pa ako. Hamot, Ayan, please connect to Kuya EJ, guys, para makagraduate na siya. Ayan, nagbaba ng bahay. Kuya EJ Manalansandan po, full pack, sabi ni Lulu Pilago. Filago or Pilago. Filago ang alam ko niyan,
Ayan, damdaman to, di kita natan. Api nga damdaman, otan Kuya EJ, manalansan, dan na po, sabi ni Bianra. Ayan, thank you so much. 12 million in the house. Ayan, babalikan ko po kayo sa ibang araw. Ilista ko po kayo. Baka malagasan po kasi sabi ni Kuya EJ. Excuse me. Hi, Captain Marble! Hello! Ayan, bigyan na kita ng jacket. May jacket ka na, Captain Marble. Ayan, Xander Peterson. Si ano yan? Si JD Panganiban. Ayan, dikitan mo si JD. Tubig ha. Ayan, magdikit-dikit-dikit, guys. Magdikit-dikit, dikit-dikit. Ayan, salamat sa patamsak. Hi, Marimar Ramak. Hello, bebe. Hello, Simply Higgins Farm. Hello, Sisi. Kumusta? Akyat ka dito, Sisi, kung hindi ka busy. Kabsat. Ayan, nandyan si Kuya Bianram. Ayan, thank you, host. Sabi ni Kuya EJ, you're welcome. Ayan, Kuya EJ Manalansan. At saka guys, sa mga gusto po palang sa mga gusto pong mag-join pala. Sige, i-type mo dyan, kabsat, para ibalandra ko dito. Nyo oras dyan. Ayan, 14 million in the house. Mega love shout out. Or akyat ka dito, sisave, tapos kabsat. Tapos i-promote mo dito sa taas. Halika na. Andito na ang hagdanan. Ayan, join kayo sa membership ni host. Guys, di kayo magsisisi na makukuha yung serbisyo sa kanya, sabi ni Nightboat. Hi, Brick Hawaii! Thank you for coming again! Ayan, malapit na daw ang premiere ng ating kapatid na si Simply Higgins Farm. Baka naman guys, pwede niyong tamsakan or puntahan. Ayan. Ayan, 11. Ayan, 11. 10 minutes na lang guys ang kanyang premiere. Ayan, lumalakad talaga ang bahay ni Kuya EJ. Ayan, mega love shoutout sa lahat. Sabi ni Zoran Osomaki. Ayan, 13 million. Ayan, salamat kabsat sa palipad. Yun no. Uy, salamat sa palipad. May pambili ng mikmik. May pambili ng mikmik. Ayan, pasupport po sa
Guys, pa-support po ang premiere ng ating kapatid. Ayan, nilapag ko na po. Wait lang, i-promote ko lang yung ano mo, yung LS, ay yung premiere mo. Ayan, premiere of Simply Higgins Spam, guys. 9 minutes na lang, guys. Pero baka pwede nating puntahan. Guys, baka pwede natin puntahan, guys. Ayun, dalawang harang, sabi ni Smile. Ayan, guys, puntahan po natin ang kanyang bahay, yung premiere niya, guys. Tapos balik na lang kayo dito, guys. Kapag natapos yung premiere. Ayan, 16 million in the house. Mega love shoutout. Ayan, Dan Tamsak Ate Dan, sabi ni John Wash Me Nene. Ayan. 16 million na lang. At arangkada lang ayan guys. 8 minutes na lang, guys. Ayan, nandun na si Kuya Bianrem sa premiere mo, Kabsat. Si Bianrem. Nakatamsak na siya. Ate Dan, ayan, 16. Tapos na daw yung dikit ko na kay Kuya AJ, ayan. Kuya AJ, mag-stay ka pa dito para baka kasakaling may pupunta pa, may magdidikit pa sa'yo. Ayan, 16 na lang ang kulang. Ayan, Bianram channel done from Joseph Pilago. Ayan, may nagdadagdag pa. Dancing Diva, hello Dancing. Please connect to Kuya EJ, guys. Kuya EJ, drop your link. Ayan, please puntahan po natin ang premiere ni Kabsat Simply Higgins Funk. Kahit tamsak lang po kung hindi nyo gustong mag-stay. Patamsak na lang po at mag-stay doon. Tapos balik po kayo dito. Salamat. House mo, Joseph, sabi ni Bianram. Ayan, drop your link, Joseph Pailago. Please support po natin ang premiere. 7 minutes na lang, guys. Sabi ni si Simply Higgins Funk. Wait lang at ako. Na-share mo na dun sa GC, Kabsat? Hi, Miss Libra. Hello. Salamat. Haan pay. Ayan, Miss Libra, salamat sa patamsak mo. Kain muna, hehe, sabi ni Miss Libra Vlog. Salamat sa pangkain. Ayan, please connect to Kuya AJ Manalansan, guys, para makagraduate na po siya.
Salamat, Joseph. Balikan po kita. Nasa harang lang po, sabi ni Sis Smile. Ayan, salamat. Ayan, puntahan mo po ang kanyang mga bahay ni, ayan din si Kapsat Bidding, New Zealand. Ayan, yay, lapit na, sabi ni Kuya EJ. Ayan. Yes, maghintay pa tayo yung yung mga maraming alagad. Wala kasi yung mga maraming alagad eh. Give me one. Ayan guys. 12 million in the house. Guys, puntahan po natin ang premiere ng ating kapatid na si Simply Higgins Funk. Puntahan po natin guys. Ang ating super chatters din. Hi Kuya Larry Maganito. Hello. Salamat sa thumbs up. Hello. Ayan, may jacket ka na po. Hi, Tarshucina Vlog! Hello! Ayan, bigyan ko na kayo ng jacket. Maraming abasto. Ayan, 14 million. Please, guys, pwede ba natin tulungan si Good PM Dantam sa Grace Lotayo Vlog here, sabi ni Vladimir. Pwede po ba nating dikitan si Kuya EJ? Kuya EJ, andyan ka ba? Magbaba ka ba ng bahay mo para madikitan ka nila? Ayan, 15 banana na lang yung kulang niya. Ayan, pwede ba umakyat? Pwede po, pwede. Wait lang. Ayan, 985 guys. Baka pwede natin dikitan si Kuya EJ. Kuya EJ, magbaba ka ng bahay mo. At guys, please pwedeng pa-support po yung yung premiere ni Ate Pilipina. Thank you so much. Ayan, magsisimula na po ang kanyang premiere, guys. Host BG muna, agad po work post. Sige, Kuya Bian Ram. Thank you so much sa pa-BG. Ayan. Wait. Guys, baga naman, puntahan po natin ang bahay ni... Hi! Hello! Good morning, everyone! Welcome. Bago po yung ninja ko ngayon kasi nawawala yung lahat ng mga ninja ko. Nag-Greslo tayo 1, tsaka Greslo tayo 2. Kita ba ako? Ayan, guys. Welcome natin. Data lang sa akin yan. Hi. Sige, okay. Pag naging masinuri na kong talent, mabilis ako magiging superstar. At magkakaroon ko ng lahat. Pa? Malakas yung TV mo. Ayan, promote mo yung channel mo, bebe. Salamat. Hello, guys. Kuya EJ Manalansa, nasaan ka na? Asan na yung bahay mo? Para madikitan ka nila, paano ka nila madidikitan? Wala yung nilalapag bahay. Hello, guys. Mamayang 2 PM po.
Hello guys, mamayang 2 PM po may ano po ako, may LS. Try ko lang po nandito sa cellphone ko. Baka naman po suportahan niyo po ako. Salamat host. Welcome. Hello, J-Lord. Ayan. Ano yan? 2 p.m. Pilipinas Ah. time? Opo, 2 PM Philippine time. Naghihilig pa ako nung. Isang tuwa, buong bansa. Pero, okay lang, kahit na huli kayo papasok, tinatry ko kasi yung cellphone ko nito, hindi ako dati naka-LS dito. Punong-puno na, tapos yung cellphone ko, walang memory. Kaya yon kagabi inisip ko, namaga na ako natulog, nireset ko yung cellphone ko. Ayun, nakapag-update ng mga Chrome, YouTube, naka-live stream na ako. Ano yung bahay mo? Kaya tinatry ko mamaya mag-LS. Po, Hi, Myla. Hello. hindi kita masyado madinig. Hindi ko makita yung mga comment dito. Bakit ba? Good mo yun. Ayan, chat. Punta ako sa chat. Ano mo, bebe? Ihinaan mo yung TV mo kasi Ayaw, may TV. Sige, baba na lang ako. Naka-headset ako. kahit na napipick up niya. Sige, baba ako. Thank you, bebe. Napipick up. Okay, sorry po. Ito, baba ako. Ayan. Ayan, Hi, thank you so Jelor much. TV. Ayan. Myla Rosario. Please, don't forget thumbs up to host. Thank you, Grace. Hi, Sir Larry Maganito. Wow, may lumilipad sa iyo. AS 1.99. Kaya mahirap ma-CPR kasi i-blame din nila. Dikita natin si Kuya AJ Manalasan. 986 na po siya. Yes, dikitan mo na, bebe. Para madagdagan yung banana niya. Yan, 987. Ito po yung hanap buhay namin, oh. Mga paso. Nagsaka ako sa LS. Ayan, 12 million in the Sa house. may music. Welcome sa bahay ni Ma'am ano ba yun? Ilocano? Ilocana Bayhana, no? Ayan, 988 na si Sir Kuya AJ Manalasan. Lansan. Ayun. Napa-flex nila yung si Sir. Ako host, baka naman. Padikitan nyo rin si co-host. Salamat po. Nagbaba ng bye, Sir Larry Maganito. Host, may nagbaba ng LS dito. Sino nagbaba ng LS dito? Oh, sino yan? Yes, J-Lord TV, daming paso dito. Dito kami ngayon sa Negros Occidental, Bacolod City. Ito po yung pangkabuhayan namin. Sino Kuya Larry yung nagbaba ng LS niya dito? Guys, pwede lang kayo magbaba ng Premiere yun po. Premiere.
Kuya AJ Manalasan Dan at Larry Maganito. Hindi ba yan premiere, Kuya Larry? Pwede po pabili Wow, ng isda. 990 na si Sir Ay, Kuya. Host, ito po yung simula suso. Babasain po yung lupa, tsaka durugin ng kamay. ayan, 10 na lang. Ay, ganyan lang. Yan, pagkatapos niya, ano tawag nito? Ito na siya. Tapos tatapak-tapakan yan. Tapos kakainin. Pagkatapos nito, ito na. Ito ganun plata. Yan, ginagawa niya na. Oh, ito na. Sobrang napakahirap po ito, guys. Ito na. Tapos kakainin kasi wala nang bigas. Tapos kakainin daw kasi wala nang bigas. Wala nang saap. Wow, 992 na si Kuya AJ Manalanasan. Yeah. Ayan, CJ, pag-graduate Saka ako sa isa na ka yan, LS. sabi ni Gaylord. Ay, sorry po, sabi ni Lord. Dan kay Kuya EJ, sabi ni CJ. Hi, host. Saan ka ba CJ. ngayon? Sa ibang bansa ka ba? Apa. Ayan, malapit na. 7 na lang, guys. Pito na lang. Muna ako ng camera. Parang maganda yung galaw dito. Ayan, guys. Maraming salamat. Host, nandito ka rin ba sa Pilipinas? Mo. Amerika po. Ikaw. Bago na. Ay, nasa Amerika, my God. Welcome mo naman ako dyan sa ibang bansa. Please connect to our VIP member, Cheryl Ramos. Sabi ni Night Boot. Yes. Jailor TV, pag-graduate na yan. Seiji O2 Dan kay Kuya AJ, dalawa nang binigay ko na saging. Ayan. Sabi ni Jailor TV, baba nyo bahay, lagyan ko 3. Ayan. Bait naman ni Jailor TV. Ayan, baba mo ng bahay mo, EJ. Ang tumal mong magbaba ng bahay Kamusta ang mo. panahon dyan, mahirap. sis? Hi, sis. Jiban Networks. Hello, Bebe. Kapsat. Bebe. Wait lang, Kapsat. Ano yun? Ayan, Kuya EJ. Baba mo daw yung bahay mo. Magbababa daw ng bahay. Bibigyan ka daw ng ano. Ayan, 6 na lang. Hello ho, sabi ayan, nandyan na si Lulu. Ayan, EJ, magbaba ka ng bahay mo. Ayan, dyan na pala. Ayan, bibigyan ka daw ni J-Lord ng 3. Ayan, 6 na lang. Dito na ulit, sabi ni Lulu.
Ayan, dito na ulit. Salamat sa pagbabalik. Ayan, salamat. Connect kayo dyan. 6 na lang ang kulang ni Kuya EJ. Lobat kasi yung mga alipores ko, guys. Ayan, maturog na kun guwapa. Sige, ante. Salamat. Good night. Mwah. $16 million in the house. Mega love shout out. 5 na lang ang kulang. Ayan, please. Break Hawaii, please connect to Kuya EJ. Kuya EJ, drop your link. Ayan. G1 Network. Kuya EJ Manalansan, dan. Sis Chris, sa kagigisum ko lang ha. Sabi ni Teacher Right Ham. Ayan. 18 million in the house. Mega love shoutout. Please connect to Kuya EJ Manalansan para makagraduate na lang. Makagraduate na po. Ayan, thank you, Sisi. Thank you so much. At salamat sa mga nagpunta sa kanyang bahay. Si Simply Higgins. Ayan, dikitan nyo po ang binababa ni Nightbot. Mga members po natin mga yan, mga legit. Mag-hashtag Ilocana na lang kayo, guys. Pahingi jacket po ho, sabi ni Vladimir Latayo. Ayan. Ayan, Kuya EJ Manalansan added from Brick, Hawaii. Ayan, please connect to VIP Cheryl, sabi ni Nightboat. Ayan, 5 na lang, guys. Nahulog ako, sabi niya. Dan na po, Simply Higgins Farm. Vlogs from Joseph Pailago. At namsak ko na po siya, sabi ni Joseph. Ayan. Please connect to JD, guys. Maraming bala na yan. At saka si Borge. Ayan, guys. Wow, isa na lang, guys. Abangan ko to. Bibidyohan na naman natin. Ayan, isa na lang, guys. Isa na lang. Drop mo yung bahay mo. Kuya AJ. Isa na lang, isa na lang. Please connect. Ayan. Please connect to our VIP. Awan, on the way na daw. Baba kayo bahay, Joseph Pailago and Lolo Pailago, sabi ni Kabsat Simply Higgins. Ayan. Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out. Ayan, isa na lang. Nabitin pa. Ayan, nagbaba ng bahay si Bebe. Congrats, 1K. Pang 1K ako, sabi ni Vladimir. Ayan, 1K na. 1K na. Ayan, congratulations. Congratulations, Kuya EJ Manalansan. Graduate ka na ng banana. Congrats. Ayan, video mo na, Kuya Manalansan para Congratulations! Yay! O, diba? Salamat sa inyong mga tulong, guys. Thank you. Salamat sa mga tulong nyo.
Thank you so much. Ayan, sa mga gustong mag-join sa aking membership. Ayan, Jaylord TV, nalagay ko na lahat, sabi ni Jaylord TV. Ayan, magpasalamat ka sa kanila. Ayan, salamat sa inyo po, sabi ni Kuya EJ. Ayan, congratulations! Ayan. Sa mga gustong mag-join ng aking membership, di kayo magsisisi, sabi ni Nightboat. Hi, Sis Smile, sabi ni G1's Network. Congrats, sana mapagrad mo din ako ng grade 8, sabi ni Vladimir Lotayo. Ayan, drop mo yung bahay. Join na kayo, guys, sabi ni Simply Higgins Pam. O, diba? Ang isang member din natin na si Simply Higgins. Join na kayo, guys. Join na kayo. Di kayo magsisisi kapag mag-join kayo sa akin. Lalong-lalo na yung mga nangangailangan ng WH dyan. Pang 101 daw, 101 ako, sabi ni Teacher Tamtam. O, diba? Ayan. Thank you so much. Ayan, 13 million in the house. Serbisyong totoo. Ay, bet na bet ko yun, Sisi. Kabsat, Simply Higgins. Bet na bet ko yung simple. Yung serbisyong totoo lang tayo. Wala. Ayan, congratulations, sabi ni Lulu Pailago Channels. Ayan guys, parang hindi pa kita nakitang nagbaba ng channel ay ng link mo, Lulu. Hello, sis Teacher Rai, sabi ni Smile. Ayan, Kuya EJ, balikan mo main ko. Po, salamat, sabi ni Jaylord. Ayan, nagbaba ng bahay. Parang hindi pa marunong magbaba ng bahay si kapatid mo, Si kapatid mo na si... Anong pangalan na niya? Ayan, magmahalan, magdikitan kayo, guys. Salamat, guys. Isa na lang, 1-6 na tayo, sabi ni Simply Higgins Vlog. Oy, isa na lang. Ay, Kabsat, Simply. I-type mo yung Simply, bababa ni Nightboat ang inyong bahay. Ayan. Kasi yung codename mo is Simply. Bababa ni Nightboat. Ayan, nagbaba ng bahay si Nightboat ng bahay ni CJ. Bakit parang di dumikit yung ginawa ko? Ulitin ko nga, sabi ni Simply. Di ba ang galing-galing si Simply Higgins Vlog? Binaba ni Nightboat yung bahay mo. Ayan, 14 million in the house. Yes naman, Nightboat, sabi ni Simply Higgins Vlog. Ayan. Ang saya-saya. Ayan, baka gusto mo pang mag-join sa aking membership kung kailangan mo ng watch hours, mamili ka sa aking porch. Ayan, hi Nightboat Grace from Vladimir. O, diba? Shinout out na ka na rin, Vladimir. Ayan, magbaba ka ng bahay mo dyan, Vladimir, para para madikitan ka nila ng bonggang-bongga. Ayan, salamat Kuya Larry. Andyan pa ba kayo? Ayan, nakabidi lang po si Kuya Larry, si Cherry Cusina. Salamat sa mga pag-bidi niyo, mga kapatid. Ayan, Joseph Pailago, nagbababa na ng bahay. Ayan. Host, pa-refresh nga yung kay Kuya. Wala pa. Hindi siya Wait lang. $1K pa lang. 1K, hindi ko na makita. Ayan, hindi ko na makita yung kay
Nalaglag pala yung share ko. Ayan, salamat. Salamat sa inyo, guys. Good morning, ate. Thumbs up dan, sabi ni Kay Bayan Vlogs. Ayan, good morning. Salamat sa thumbs up. Bakit di kanya grinit ni ni night boat? Grabe ka night boat Dan kay sino yan? Dan kay SR. Who's SR? Thumbs up Dan, Simply Higgins from Lulu. Ayan, salamat sa thumbs up Lulu, sabi niya. Channel. God bless, sabi ni Nightboat. Babalikan ko po kayo sa ibang araw, baka magalagasan sabi ni ayan, sabi ni Ayan, Joseph Pailago, dan na po, pasukli na lang, sabi ni Givans Network. Ayan, magmahalan. 11 million, megalove shoutout. Opo, teacher right, sabi ni Kuya EJ. Ano po FB mo ho? Share ko sa iyo ang LS ko Chris Guapa Gardner. Ayan, maglapag ka lang dyan. Chris Guapa. Givans dati, sabi ni Kay Bayans Vlog. Ayan, may galap shara. Salamat sa iyo. Puntahan na lang. Ay, yung LS ko ay yung 2 p.m., 2 p.m., 1 a.m. Tignan natin kung matapos na ako mag-LS. Kasi after ng LS ko, matutulog na ako. Thumbs up dan, host video lang ako. Pauwi ko lang bahay para kumain. Alis ulit po ako mamaya. Sige, Russell! Salamat! Ayan. Please connect to Russell, guys. Ayan, please connect to Simply Higgins Pump. Yan, nagbaba ng bahay. Ayan, ganyan lang. Ayan, yan lang yung code nyo, guys. Kapag 11 million in the house, mega love shout out sa inyo, guys. Ayan, mega love shout out to all of you. Salamat, host, sabi ni Rachel.
Ayan, dikitan nyo po ang ating mga VIP members, guys. Mag-hashtag Ilocana kayo para mabakalikan nila kayong mamaya or later. Kain tayo, guys. Sabi ni Sis Smile. Ano ulam natin, sis? Ayan, Lulu Pailago, Hajanel Dan from Kaybayan. Ayan, harang-harang, sabi nila. Thank you so much. Ayan, magmahalan kayo dyan. Ayan, nandyan pa. Hello, Auntie Leone. Hello. Ayan po, dikitan po natin si Auntie Leone, guys, from Taiwan, isang monetized channel. Yes, I know it. Mami. Hello po. Ayan, dikitan po natin. Magbabaka na po ng bahay mo. Mami Leone Chen ng Taiwan, ang master chef ng Taiwan, guys. Ayan, kung sino ang gustong aakyat, akyat na po. Basta magpakita sa baba bago ma-accept. Ayan, yung ano daw, yung audition nyo daw, guys, is isang announcement na lang daw para malalaman kung sino yung papasok sa top 10. Yung audition nyo kahapon. Hi, Gibbons Network, shout out to you and Meg. Welcome, sabi niya na. Diba? Ayan, Mami Teacher Dan from Kaybayan Vlog. Ate BG na ako, haha, sabi ni Kaybayan. Sige, Kapsat. Salamat. Uy, nalipatak na yung baba di balay mo. Ayan, andyan po. Hi, Dancing Diva, sabi ni Kapsat Giban. Ayan, magmahalan kayo at magmahalan. Ayan, 13 million in the house. Mega love shout out. Ayan, thank you for the playing of the harang, sabi niya. Ayan, nandyan pa si Kapsat Dancing Diva. Ayan, 14 million in the house. Mega love shout out. Rachel, bye, stuck na ako sa harang.
Kay Bayan Vlogs, done na full package, sabi ni Lulu. 14 million in the house. Mega love shout out. Ayan, dikita nyo daw si Pini Bella. Ayan, dikita nyo din si Smile. Andyan lang siya, guys. Ayan, nagbaba ng bahay si Joseph. Ayan, 16 million. Mega love shoutout sa inyo, guys. Ayan, kala ko wala ng tao kanina. Maraming salamat. Salamat sa inyo, guys. 16 million in the house. Akala ko ba, sis, matutulog ka na ng maaga? Late na naman dyan. Nawaboring ako sa LS ko kaya. 11:30 pa lang dito, CJ. Ayan, Joseph Pailogadan po, pasukli na lang, sabi ni Teacher Raitam. Ayan, mega love shout out. Ayan, na si Dancing Diva, guys, is na-stuck na dun sa harang. 17 minutes daw. Salamat sa paglalaro ng harang. Mega love shout out. Teacher Raitam, done na, pasukli na lang, sabi ni Sis Giban Network. Sis, ang hahaba ng harang mo, sabi ni Teacher Raitam. Advance kayo ng 2 hours, sis, 9:30 dito. Maaga pa pala dyan, sis CJ. Ayan, 14 million. Ayan, nandyan na yung link ni... Hindi ko ba na ba? Wait lang. Bakit di binababa ni Nightbot yung bahay ni Giban? Dikit na po si Smile. Pasukli na lang po, sabi ni Lulu. Bakit di nagbababa ng bahay ni Nightbot kay Giban's Network? Paluin ko yung pet nito eh. Net. Ayan, nandyan na yung bahay niya. Uy, nabawasan na naman ng isang thumbs up. 13 million in the house. Mega love shout out. Tulog yata si Nightbot Kabsat. 12 minutes left, sabi ni Dancing. Andyan na yung bahay ni Sis Gibbons Network. Nagpapahinga Kabsat Gibbons. Ayan, 13 million in the house. Mega love shout out. Nabannog eh. 14 Kabsat Jiba. Nabannogan na nga talagan. Guys, mag-hashtag Ilocana lang kayo gaya sa mga binababa ni sa mga binababa ni Nightbot. Lolo and Joseph.
Mag-hashtag Ilocana kayo sa mga comment nyo. Dapat full package yung ibibigay nyo guys para kapag hindi man nila kayo masuklian, dun sila sa komento magbabase. Ayan, dan thumbs up sabi ni Jaris B Channel. Ayan, nandyan na ang isang nag-audition kagabi. Ayan, saan po yung link ni Jiban? Ayan, wait lang. At ako ay maglalapag ng bahay ni Jiban. Ayan, nandyan na. Nakita ko na. Sabi, Edlen Channel Full Pack, sabi ni Lulu. Lulu, kapag yung si Nightbot yung nagbababa ng bahay, mag-comment ka ng naayon sa video niya, tapos mag-hashtag Ilocana ka sa dulo ng comment nyo. Thank you. Ayan, 16 million in the house. Mega love shout out. Dancing. O, diba? Dancing. Sabi niya. Anong oras yung Jaris? Kapag tulog ako, paano? Ay, alam na nila yung mga code name nila. Ay, yung code name mo, Kapsat Jiban, is network. So, kapag tinype mo yung paano yun, di ako marunong Ilocano ho. Ano, Jibans? Ay, Lolo, kapag pinuntahan mo po yung Lolo, yung kapag pinuntahan mo po yung mga bahay na binababa ni Nightbot, di ba yung mga di ba mag-comment ka sa pinapanood mo video. So sa kanilang komento, mag-comment ka ng naayon sa video tapos mag-hashtag Ilocana. Ilagay mo lang doon, hashtag Ilocana. Parang ganito lang, mag-hashtag Ilocana ka lang, ganito. Hashtag Ilocana. Ganyan lang. Ganito yung ilalagay mo sa dulo ng comment mo. Bakit ayaw niya? Hashtag Ilocana or Iloca. Yan. Hashtag Ilocana or Ilocana sa America Vlogs yung ilalagay mo doon. Pero kapag para shortcut, hashtag Ilocana lang. Ganon, Lolo, yung gawin mo kapag si Nightbot yung naglalapag ng bahay. Lagyan mo ng hashtag Ilocana sa dulo ng comment mo. Hindi yung Ilocano words ha, hashtag Ilocana, yung word na Ilocano. Salamat, 12 million in the house. Kapsat Jiban, sakyat ka nga. Lolo Pailago, channel, dan na po, pasukli na lang, sabi ni. Ayan, ang codename mo, Kapsat Simply, ay si Simply. Ang codename ni Kapsat out na ako. Sige, Kapsat, salamat at salamat sa pakulay. Salamat. Salamat. Thank you so much. Ayan, ang codename ni Kaybayan is Kaybayan. Yan. 6 minutes left, sabi ni Dancing. Ayan, thank you so much sa 14 million in the house. Mega love shout out. Jaris B Channel, dan na po, pasukli, sabi dyan nila, Jaris, magbayad ka ng utang mo. Madam, ano nangyari sa audition kahapon, ha? Ano, Jaris, minsan, kapag matapos na daw yung audition, isang announcement lang yung mangyayari. Wala pa ngayon yung result. Giban lapag bahay, sabi ni Jaris. Ayan, network. Ayan, at ibababa ni Nightbot ang kanyang bahay.
Natatawa yun kasi kagigising ko lang. Tapos natatawa sila sa buhok mo kasi parang nakuryente. Ayan, mega love shout out. $12 million in the house. Wow! Kabsat Gibans, wow, himalaan. Parang ang haba ng break time mo ngayon. Ayan, nasa harang ako, ha, sabi ni Jaris. Jaris, dyan na binaba ni Nightboat, sabi ni Jiban. Sarang ulit, ha. Ayan, thank you sa paharang daw. Jiban, dan sa'yo, sabi ni Jaris B. Ayan, harang lang ako, host, sabi ni Jiban's Network. Ayan, thank you. Ayan, gusto ko makatry ng 50 tamsak, ha, sabi ni Jaris B. Jaris, schedule mo yung LS mo, tapos ipatamsak mo na una para magkaroon ka ng Pero ito, na-earn ko lang ngayon kasi, na-earn ko, 18 kanina ata yan, bago ako nag-umpisa. Ayan, 4,000, 13 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Thank you so much. Teacher Right Tam, nagsukli na po ako sa'yo. Thanks, sabi ni Lulu. Sana all, sabi ni Teacher Tam Tam. I-set up mo lang. I-set up mo yung mo. I-set up mo yung LS mo ng maaga. Tapos ipatamsak mo. Anong i-try mo, Jaris? Save up ko lang. Sige. Kailan ka ba mag-LS? Mamayang hapon, Saudi. Hapon dyan, umaga dito. Anong oras sa Pilipinas? Ako nga din mag-LS ako maya kahit sa silent lang. Yun lang. Baka tulog na ako niyan mga makakatrag pa. $9 p.m. sa Pilas. Wow, 8 p.m. dito. 8 a.m. dito. Baka tulog pa ako niyan. Uy. Pag maaga ako matulog ngayon, baka gigising din ako ng maaga. Ayan, disconnect sabi ni. Ayan, talagang. Ayan guys, mag-iwan na lang kayo ng tamang bakas sa mga binababa ni Nightbot, ha? Para mabalikan nila kayo.
Basta magbakas lang kayo guys ha. Mag-iwan ng ng comment. Teacher Tamtam, akyat ka bebe? Akyat na! Akyat na kabsat dancing gibak. Visit! Haba! Sabi ni dancing kabsat biji-biji ak lang ha. Simpak lang di pag di anak ko can paper was na submit ni teacher Damdam. Sige kabsat Gibans. Thank you kabsat. Ay nako, my love, so sweet. Pinapakain ko bulilit ko ha, sabi niya. $12 million in the house. Mega love shout out. Jaris Vidan from Joseph. Ayan, Jaris, may nagpunta sa bahay mo si Joseph. Joseph Lapag, sabi ni Jaris. Ayan. Ayan, naglapag ng bahay. Naset ko na, madam. Ayan, ipatamsak mo na dito, Jaris, ang iyong... Ipatamsak mo na yung LS mo dito, yung link, tapos ipatamsak mo din sa GC. O, di ba? Dan Joseph from... Ayan, nandyan pa si Rachel, guys. Tikitan niyo. Ayan, salamat sa pa-BG, Lulu. Thank you so much. Balik ka bukas. Ganitong oras din. 15 million in the house. Mega love shout out. Ayan, dikitan po natin si Isabella. Ayan, magbabalik po yan. Mag-hashtag Ilocana kayo sa iyong mga komento, guys.
Kain tayo guys, sabi ni Rachel. Anong ulam mo, Rachel Joy? Rachel Joy, anong ulam mo? Taga saan ka, Lulu pala? Harang, sabi ni Sis Ismail. Anton at itlog host para mabilisan ha. Hoy, mabilisan. Ayan, 14 million in the house. Mega love shout out. Nagsisend ako ng mga plinay ko. Ayan, mega love shout out sa inyo guys. Ayan, paano yung pagbigay ni Nightbot sa amin link? Magko-command ka. Bigay mo sa kanya yung command. Lalagay mo doon, i-set up mo doon. Don't worry, andito naman ako mag-tour sa iyo. Pero wag muna ngayon ha, matutulog muna ako mamaya. Ayan, done to J. Rachel, sabi ni Lulu. Ayan, Rachel, done, sabi ni Joseph. Ayan, nandyan yung magkapatid guys, tikitan nyo sila. Pinibella done from Joseph. Ayan. Mag-hashtag Ilocana lang kayo. At guys, Joseph and Lulu, mag-comment kayo ha, para mag-comment kayo kapag nanonood kayo ng mga video nila ha. Para kasi yung mga karamihan, doon sila sa comment nagbabalik. Command custom ba? When, ante? When, command tapos custom. Tapos yung message, yung nasa taas, yun yung magiging command. Tapos sa pangalabang box, idadrop mo yung link. Yung please connect, blah, blah, blah. Ganon. Joseph, bahay niyo po, sabi ni Rachel. 12,000 in the house. $12 billion in the house. Mega love shout out. Add commands then. Wait lang. Diba sa command tapos custom. Wait lang. Tapos add command, tapos sa command lalagay mo yung command, yung itatype mo diyan sa baba, like yung dancing. Tapos sa message ilalagay mo yung link, yung please subscribe, please connect to this channel, blah blah blah. Tapos i-submit mo na, ganun.
Sino pa po di ko nakidikitan? Sabi ni Teacher Tamtam. Ayan. Baka hindi mo pa nakadikit si Rachel, Teacher Tamtam. Si Rachel at saka si Lulu at saka si Joseph. At saka wait lang, at ako'y magbababa. Gusto mo ba talagang si Ate Jeline, nagbibigay din ng sobrang banana to. At saka namimigay din ng WH, yan. At saka si Kabsat BD New Zealand, baka hindi mo pa nadikitan. Yan. $13 million in the house. Mega love shout out. Pinibela Dan na full pack ticket, sabi ni Lulu. Ayan si Lulu guys. Ay si Pinibela guys, magbabalik po yan mamaya ha. Basta mag-comment lang po kayo sa kanyang video. Salamat. Network. Ay, ang saya. Diba? Kapsat, G-Vans. Ay, ang galing-galing. Joseph and Lolo, nagbabakas kayo mga bebe? Nagko-comment kayo sa kanilang mga video para mabalikan nila kayo? Jared, ay, mali. Mali, Jaris. Sabi niya, Sabi niya, ay, Jaris, kailan ka mag-upgrade, Jaris, kailan ka mag-upgrade ng membership mo para sa WH mo? Para iwas lagat. Ayan, 11 million in the house. Ayan, mega love shoutout sa 10 million in the house. Mega phone. Ayan. Kung mag-announce na sa akin, madam. Anong mag-announce? Ano yun, what do you mean, what do you mean, Jaris? Wait lang, I want to see how many days you are being. 6 days, hindi pala. Jaris. 19 days na. 19 days. 19 days pa lang. Jaris. Uy, wala ka pang papadikitan. Ayan, give and take lang, guys. Dandikit Givens Network, pasukli, sabi ni Lulu Lago Channel.
11 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Mag-ano kayo guys, mag-comment kayo. Mga binababa ni Nightboat. Ayan, nagbabahagan ng bahay si Lulu. Lulu Pailago, baka gusto mo mag-join sa aking membership, bebe? Para sa WH mo. Ano lang, murang-mura lang. Yung second level at saka third level yung may playing your videos. Ayan, hi Annalisa Coliado, ma'am. Hello. Ayan, salamat sa pat-thumbs up. Ayan, nandyan pa sila Smile at saka si Rachel. Ayan, magbaba ka na ng bahay mo dyan, ma'am Annalisa. Ay, unat. Ayan, salamat sa pa-BG, Lulu. Tambay lang ako, ha. Ayan, host, kain lang. Kain lunch time dito, sabi ni Lolo Pailago. Sige, Lolo, kain ka lang. Salamat. Mag-iwan na lang kayo ng tamang bakas, guys, sa sa mga bahay ng mga binababa ni Nightboat. Nag-iwan na ako ng bakas, mag-lunch lang po ako. Sige, Lolo. Take your time, kain ka muna. Magkain ka lang dyan. Mamaya ka na balik dito kung naka-online pa ako. Tapos balik na lang kayo, ha. Magkalimbag na lang kayo sa akin para malaman nyo kung naka-LS ako. 11 million in the house.
salamat. Bigyan kita ng jacket. Ayan, bigyan na kita ng jacket. Ay, may jacket ka na. Salamat, Nightboat, sabi ni Dancing. Ayan, kay TV Dan from Joseph. Ayan, mag-iwan lang kayo ng bakas, guys. Joseph, mag-hashtag Ilocana kayo sa mga comment nyo. Ayan, guys. Ayan, maglapag-lapag, pagpagandangan. Pakan mo di, sabi mo GNT, pagpakalan si aso. Magaling ko nila? Hindi ka makabasa ng kuwang. At lang milk na, sabi mo dyan. Dyan? Sabi ko di pangananda. Ayan, Jari, sabi niya, nagpapadikit si Jares. Jaris B. Channel, done from Joseph. Ayan, please connect to, sabi niya, sa kay Simply Higgins. Ayan. 12 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Sino yung nangangailangan ng WS dyan? Press 1 kung gusto nyong maglaro. Magpapalaro ako ng tatlong mananalo ng 5 hours. Press 1. Yung gustong maglaro ng WH dyan, press 1. Simply, Teacher Tom, parang ikaw lang yung gustong maglaro ah. Tignan nga natin.
Ayan, frame up motivation. Hello. Ayan, press 1, press 1. Ako din, sabi ni Smile. Ayan. Harang, sabi ni sis, press 1 sa gustong maglaro ng 5 hours WH. Press 1, press 1, press 1. Ayan, no mic, sabi niya. Ha? Anong no mic ka dyan, mic frame up? Ayan, nag-press 1 si CJ. Ah, ha, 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 ha. Ayan, game. Ayan, please connect to. Ayan, may jacket ka na, frame up. Tawag doon, 14 million, press 1, tatlo lang kayo. Sige, game. Start. Ay! Ayan, na-press 1 si Jude. Ayan, press 1 sa... Hi, Terezo. Hello. Ayan, bigyan kita ng jacket, Terezo. Saan na yun? Oy. Wait lang. Hindi ko mahuli-huli si Terezo. Ayan, maglapag kayo ng bahay nyo. Ayan, bagay. Oo. Tao, hindi. Bagay, oo. Hayop, hindi. Pagkain, hindi. Gamit, pwede. Bagay, oo. Tao, hayop. Ano ba yun? Insekto, lumilipad. Sagot-sagot. Lang ako sis, pero hindi po ako, sabi ni Smile. Ang dami kong kalaban sis, haha, sabi ni CJ. Kaya mo yan. Go, go, go. Ayan. Personal na kagamitan, hindi. Personal na kagamitan, hindi. Ayan, Teresa, hey, dinadala, hindi. Dinadala, hindi, Teresa, hey, sabi ni teacher ta. Sa bahay, oo. Hi, Lalabs! Hello, Lalabs! Hindi. Hello, Teresa! Ayan, you can drop your link and then if you want to play Pinoy Henyo to win 5 hours WH, you need to answer. Kitchen, hindi. Nakakita sa washroom, hindi. Lalab, Cheryl, hello. Kitchen, bedroom, I am new here. Okay, you can drop your link there, Teresa. Kaririing ko. Kaririing ni Lalabs. Ayan. Living room, hindi. Electric fan, pwede. Teresa, we are just playing to win watch hour, sabi ni teacher. Yeah, we are playing Pinoy Henyo or guess the words. So if you need watch hours or WH, you can play.
Ayan, sala set, hindi. Aircon, hindi. Sailing fan, pwede. Wrong. Pwede. Malapit na yan, George. Ayusin mo lang. George the Dreamer. Ayan, electric fan, pwede. Laundry basket, hindi. Ayan, asan na kayo? Ayun, umay na unang natunog. Ayan, si Lalabs ang nauna. Nahuli si Smile. Wrong spelling kasi yung sabi ni Jude the Dreamer. Ayan, sailing fan is from the sailboat. Ayan. This is the correct one. Hoy, ano ba yan? Kagigising lang niya? Wow, ang galing-galing. Yay! Sabi Teresa, after the game, we will continue to sub. Sabi. Yes, okay now. It's so easy. Ano ba yan? So easy? Ha, sabi ni Jude the Dreamer. Pa-welcome Lalab, sabi. Di na ako nakasagot, sabi ni Teacher Tom. Ayan, sailing lamb. Ay, bugbugin kita dyan kay Bay. Cheryl Ramos, bakit ka sumali? Sabi ni, alis ka muna dito, sabi ni CJ Flores. Ayan, guys. Ayan, magdikitan muna kayo, guys. Kasi, Teresa want to do sub to sub. Ayan. Please connect. Biyag ko, CJ. Wow, biyag ka. Ayan, please connect to BD New Zealand and Cheryl and CJ. Ayan. Cheryl Ramos, hello sis. Sabi ni Teacher Right Thumb. Bakit parang naging Teacher Right Thumb na naman yan? Dapat nilagay mo, Mommy Teacher Right 2. Oh, may 2. Or Ninja. Oh. Ayan. Tereso, drop your link. Yes. Tereso, you can drop your link, my dear friend. If you want, you can drop your link so that they can, you can drop your link is there. You can connect to each and everyone, and you need to return the favor also to Rizzo. Ayan. Why I cannot search your channel, Terezo? Ayan, Terezo is gone. Are you still there, Terezo? Terezo, I cannot find your name. I cannot search it. Bebe, playing ka, Teacher Right Thumb, sabi ni Cheryl. O, diba? Matulog ka muna, Cheryl, sabi ni CJ. Di kasi mananalo si CJ kapag andyan si Cheryl. Game ulit, sabi niya. Wait lang. Ayan, Terezo is dropping the link. Ayan. Please connect to Terezo first. Then we will continue. We will proceed to the next game. Ayan, parang dire-diretso ngayon yung English ko. Kahit anong tigas-tigas, Ilocano ang accent. Sailor Moon na sasabihin ko sa kanina, joke. Sailor. Ano ba yan? Mag-isip muna ako. $15 million in the house. Alis muna ako kasi may gagawin pa ako, sabi ni Joseph. Ayan, Joseph, dikitan mo si Terezo muna bago ka alis para may
Thank you so much, Joseph Pailago. Balik ka na lang ha sa susunod na aking LS. Ayan, mag-bell all ka lang sa akin. Thank you, thank you. And Cheryl Ramos, ang lakas ko talaga sa'yo, bebe. Sabi ni Teacher Raitam. Ayan. Ayan, my name is Sasha Islam. Is Sasha. Wait, I want Sasha. Ano, what is your profile picture? The girl that wearing a pink t-shirt ba yan? I don't know. How many subscribers you have? Islam. I don't know which one. I need to pick it up. Ayan, thank you so much for playing the harang. Sabi ni Nightboat. Ay, wala pa! Kaloka kayo? Teresa, my dear is some place. I will give you more subs from... Yes, Teresa, what is your profile picture on your YouTube channel? Because I don't know, it's have a lot of Sasha. Ano ba yan? Sasha Islam. Toot! Awan. Nawanan, English ko. TikTok Star Zone, sis. Yan, channel. Wait. TikTok Star. So, ano yan, yung star ba? Ito ba yun? Ayan, maliit pa yung bahay niya, guys. So, you need to connect. Please connect to Rezo, guys, from Maldives. Batang-bata pa. Batang-bata ka pa at marami ka pa. Ayan, Teacher Raitam, bebe ka pa, sabi ni Cheryl. Ayan. Ayan, nosebleed sis, ha. Ayan. Yes, always nosebleed every day. Everyday nosebleed. Sorry for late, Terezo. It's okay, Terezo. Ayan, you can drop your link anytime, anywhere. Charot. And then you can connect also to the one who are dropping their link to the one. Ano ba yun? Bahala na dyan. You can understand. Ano ba yan? You can understand what I'm talking about. Even my English is not fluent. Even my English is English Carabao. You can understand that, right? 12 million in the house. Mega love shout out. Ayan, baka sa mga hindi pa po nakakadikit kay Terezo, guys. Habang bata pa sa damuhan, maghabulan. Ha, sabi ni CJ. Buntik na naman CJ. With a star logo picture. Yes, this is it. Can you see my monitor? Your name is here already, right? This is it. You need to go to sleep, Opal.
Well, nice. Susa po. With the star logo. Haha, yes. Sabi ni Terezo. Yes, even English Carabao, you can understand me, right? I'm always needing, my nose is always bleeding every day, even here at home. Ayan, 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 habang ayan, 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 mega love shout out. Bakit nakabalandra na yung ano yan, ni Lalabs? Yeah. Ayan, ang name ko sa'yo, Cheryl Gomez. Ayan, ayan. Host, patulong ng maka-grade 2 na ako eh. Sige, sige, Judes. Teresa, if you want to join the program of Ilocanas America Vlogs, that host you can join, just press the join button. She will feature your channel every time she do a streaming. Yes, I can feature every time your link, like Nightboat is doing. So they always, I like your live show, Terezo. Wow, thank you so much, Terezo. Ayan, if you want to join my membership, just click the join button below. Just pressing the $sign there, and then you can see the super chat, super sticker, and and join. And then you can choose what level you want. And then my first level have dropping your like every time I have my live streaming. The second one is have playing your videos. The third one is have playing your playlist. Ayan. AJ Vlog Official, hello! Thank you so much for coming. Ayan. Salamat sa patamsak kay Ilocana, sabi ni Nightboat. Ayan. Please connect to Terezo, guys. Maliit pa, bata pa. He's still young. She's still young, guys. Ayan, if you want to join my membership. Yes, I know, right? AJ, na ano ba yun? Na-acknowledge kita, o, diba? Sikat-sikat! Kung ikaw ay ako at ako ay ikaw biyag ko, iisa daw tayo. Ayan. Ayan. Walang tayo, kayo lang. Walang tayo. Ikaw, iisa lang. Ganon. Please, sabi ni Pinibella. Ayan, magmahalan, Ayan, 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 guys. This is the join button membership. So that it's easy for you to know. Teresa. Yes, I have the program that I'm always dropping your link every time I have my live streaming. Terrazzo. Yes, Terrazzo. If you want to join my membership. Ayan. Biyag ko, bala ka dyan. Guray lalag, sige, tak-tak ko na. Sige. Oops, teka lang. Huwag muna dyan. Ayan, AJ Vlog Official, thank you for coming to my live streaming. Maraming salamat sa inyong mga patamsak. Ayan, please connect to VIP CJ, sabi ni Nightboat. Ayan, Teresa, check the link dropped by the Nightboat. You need to connect to them. They will also do the favor in return.
So be the first one to visit their channel. How can I join you? Ayan, Nightbot is dropping the link of how to join. Ayan, can you please, ayan, this one, the join button link. We need to drop the link of this one. Ay, click the link of this one, join button link. Yes. Padigusek lang baby ko sis, pero dito lang ako. Sige sis, teacher Ayan. Sis Terezo, you can click the join button, the link there, the join button link there, then you can see my membership perks. And then you can choose which one you want to choose it, because you can read, and then you can read the step how to do it. Hirap pa na mag-English. Did you understand what I'm talking about? Wait lang, I will going to share it to you. How to do it. Wait, I will going to share it to you so that you know how to do it. This one in live chat. Here in live chat, you have in the live chat the bottom. Yes, I want to join your show always. Here in the bottom have the $sign, right? The bottom of the live streaming have the $sign. Then press it. Then press the join button here. And then you can choose which one you want. Just click this one and then read it, what is in the perks. Then click the second one too. And then you can read it, what perks you can receive it. And then click the third one also, like that. And then select the join here. Hi, Clara. Ayan, tamsakdan ho, sabi ni Jess Meren. Hello. Mega love shout out, Jess Meren. Ayan, I will gonna give you jacket now. Gonna. Salamat sa patamsak. Ayan, sis, sleep na my word. Sige sis, salamat sa pag-BG. Thank you so much. Good night. Ayan, may work ka na pala. Back to normal na pala yan. Good night, sis. Bye. God bless. Ayan, please connect to BD New Zealand. Ayan, please connect to Sis Debbie also, guys. Ayan, your house is 79 already. Ayan. Night, Sis Debbie. So, did you get it? Did you get it, Terezo? Yes, Meren, you have already jacket there, so you can drop your link. Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Terezo, drop your link again from BD. Ayan, from Cheryl. Ayan. Wait lang, guys. Magto-toilet lang ako. CJ, it's time for you to go to bed. Sleep now.
Yan. Ayan, 7:22 already. Pa-shoutout. Hi, Ate Marisa Pagatpatan, my cousin from Malaysia. Mega love shoutout to you, Ate Marisa. Shoutout to you, Insan. Ayan, na-shoutout na kita. Buti na lang medyo mahaba una, 6 minutes, sabi ni Sis Smile. Ayan, magmahalan. You can, the rest, you can go to their link first so that they will return to you their, I love you too. Sabi ni Ate. Ayan, Insan. Ayan, 10 million in the house. Mega love shoutout. Ayan, magmahala na kayo dyan. Ayan, please connect to Torrezo, guys. Ayan, why? Break Hawaii, why you're having a sad face? Break Hawaii. Why you're sad? What's wrong? What's wrong to you, Break Hawaii? Ayan, if you want to join my membership, just press the long join button downstairs. Down. Ate naharang. Sleepy. Are you sleepy? Go to sleep. What time is it there? Break Hawaii. You can drop your link and then sleep. And then return the favor tomorrow. Tomorrow. Ayan, thank you so much, dear, from Torrezo. Ayan, Torrezo, you can understand what I'm talking. If you want to, that always Nightbot is dropping your link, you be my VIP member by pressing the join button over there beside my name or in the $sign below. Dan Torrezo from Marisa Pagatpatan. Ayan, you can drop your link at Marisa, and Torrezo will subscribe to your house. Ayan. Uy, 12 million in the house. Mega love shout out. Hello, Mama. Sabi lang. Yes. Bali natin. Torrezo, Ate Marisa Pagatpatan is done to your house. Please return the favor also. Please connect to them also. Please connect back to them. Ilan na yung bahay ni Jasril, Ate Marisa? Break Hawaii done to you from Marisa Pagatpatan. Ayan. Break Hawaii is Hawaiian. Ayan, Sis Smile is still there. Wow, ang bilis. Hi, Didi and brothers. Hello. Mega love shout out to you and welcome to my live streaming. Ayan, babalikan kita mamaya, Didi brothers.
Didi Brothers, balikan kita mamaya, ha? Tapos balikan kita mamaya, dalawa kami ni Clarence J Vlogs. Ayan, harangs from Smile. Ayan, you can drop your link, Didi Brothers. Ayan, drop mo yung link mo para madikitan kanila, Didi Brothers. And don't forget to thumbs up, guys. You want to be my VIP, but how? As you can see the $ below the live chat, Terezo. You can see the $, down the live chat where you are typing. Just press the $ below. Then you can see super sticker, super chat, and join. Just press the join button there. And then, like the one I'm letting you to see a while ago that I share in my screen. Yeah, Nightbot is always it's always dropping the link of my VIP members. Ayan, thank you for the hi Nova Bells Gapang. Ayan si Lalabs ata yan. Ayan, you can drop your link, D&D Brothers. And then, unahan mo yung mga link dyan, D&D Brothers. Unahan mo sila. Yung mga binababa ni Nightbot, mag-hashtag Ilocana kayo. D&D Brothers, then to you added new friends from Brick. Ilocanos from Malaysia. Yes, Terezo, you can invite more of your friends also so that they can join us. Ryan Brick Hawaii is always dropping the link. Please return the favor also, DD Brothers. DD Brothers, balikan kita mamaya, ha? Okay, Tom from Terezo. Sister Tam, sabihin mo nga kung paano mag-join. Hindi niya nakita yung pag-share ko kanina kung paano gawin. Hello, Angel Tricks. Ay, maglapag ka lang ng bahay mo dyan, Angel.
Ayan, welcome to hello, host Tamsak Dan. Ayan. Okay, I will invite from Terezos. Ayan, break Hawaii Dan to pull back from D&D. Ayan, from 68, from 69 to 78. Oh, nine subscribers is added to your house. 13 million in the house. Mega love shout out. Didi Brothers, thank you. Mahalo. Ayan. Ayan, Angel Tricks. You can drop your link, CC. Ayan, nagbaba ng bahay si Angel, guys. Tikitan nyo. Jude, sandyan ka pa ba? Ayan, Jude, the Dreamer 26. You can drop your link. Yes, Maren. Pasukli naman po, sabi ni D&D Brothers. Okay, CC, thanks, sabi niya. Ayan, Cheryl Ramos, hello, back to you from Brick, Hawaii. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out. Angel Tricks Dance from si Ate Marisa. Angel Trick Vlog new friend here added from. Ayan, Brick Hawaii is done to your house. Angel Trick Vlog. Ayan. Please connect to Jude. Jude, andyan ka pa ba? Oh no. Oh no. Here I have clicked the dollar icon but can't join. Why? Why, Terezo? What's happened? Ayan, drop your link, Jude the Dreamer. What's happened, Terezo? What they told you? Why you cannot join? Busy lang, host, busy. Sige, Kabsat, salamat. Thank you so much sa pabidi. Ayan, please connect to Juice the Dreamer 26, guys. Ayan, pasukli daw, Juice the Dreamer 26. Ayan, 9 million in the house. Ayan, Jude Streamer done from si Ate Marisa. Please return the favor also, guys. Dapat give and take lang, guys. Ayan, nagtumataas ng bahay mo. Baka di niya alam may bayad, ha, sabi ni Teacher Tam.
Yeah, maybe. Great. Chill. Chill cat. Chill cat. 11 million in the house. Don't use the dreamer from Teresa. Ayan, okay. Salamat, Angel. Marisa Dan na po from Juice. Dan Juice the Dreamer from Juice the Dreamer. Ayan, Marisa Pagatpatan, dating dikit na po ako sa'yo, sabi ni Angel. Ayan, thank you so much. Dan from CJ. Ayan. Magdikitan, magmahalan, magharutan. Charot. Maglablaban, magharutan, magdikitan, magtadyakan, magdugsulan. Oh, saan pa kayo? Ayan. Ayan, magdikitan, magdugsulan kayong lahat. Doon ako sa magdugsulan. Ayan, 16 million in the house. Mega love shoutout. Maglaklakan, kulampaya. Ayan, maglaklakan daw. Ayan. Magtadyakan. Maglaplapan. Magdugsulan kayo. Ayan, dugsol. Ganon. Ayan, tawa. Ay, sus. Ayan, 193 na ang kanyang bahay, guys. Pag-graduatein natin ng grade 2. Wow! Every day when your life start. Mostly I don't have fixed hours, but this is my
I don't know tomorrow if I have LS. Maybe have. Maybe at the same time. 11 a.m. Philippine time. My live streaming. Or late. Or 12 p.m. Philippine time. Dan Angel Trip Vlog. Sabi ni Didi Brothers. Tereso, thank you from George. Tereso, thank you from George the Dreamer. Ayan, magpalakpakan. Dumay, George the Dreamer from Tereso. Ayan. Ayan, return the favor also, guys. Magbalik-balik kayo, guys. Ayan, dapat marunong kayong magbalik. Kundi, babarilin ko kayo. Ayan. Ayan, barilin ko kayo, guys, kung hindi kayo magbalik. Jude the Dreamer, I'm waiting from Didi Brothers. Ayan. Oh, no! Ayan, 15 million in the house. Mega love shout out. Ayan, magdugsulan kayo dyan. Magdikitan, magdugsulan. Ayan, 16 million in the house. Mega love shout out sa inyo. Yung iba sila di marunong magbalik. Haha. Dapat marunong kayong magbalik. Kundi, babarilin ko kayo. Oh. Ayan, wag lang pong puro kabig. Dapat marunong po tayong kabig. Wag lang purong kabig. Hindi gamit ka. Marunong po tayo magbalik. Magbabalik. Ayan. Mega love shout out to you all from Brick Hawaii. Yes, tampahon sila maturing magbalik. Yes, tama. Hando sila marunong magbalik. Ayan, dapat wag lang kabig ng kabig, guys. Daming mga ganyan na magsoli. Sabi ni ayan, magtoli-toli kayo, guys. Magtoli kayo. Magtoli naman kayo kung may pinuntahan nila yung bahay nyo. Magtoli kayo. Din na po. Naunan na po kita, sabi ni Jude. Ayan, 12 million in the house. Make a love, shout out. Ayan, 12 million in the house. Mega love shout out. Ayan, please connect to the VIP VIP members within New Zealand from Nightboat. Ayan, if you want to join my membership, just press the 1. Ayan. Jude the Dreamer, baka gusto mong Sisi? Baka gusto mong mag-join sa aking membership at saka DND Brothers. Baka gusto nyong mag-join sa aking membership. Ayan, nandiyan na yung link. Ayan, DND, naka-off kasi yung comment section mo from, ayan, i-edit nyo dyan, guys. Not for kids. I really enjoy your show. Ayan, thank you, Teresa. Thank you so much for enjoying my show and my live. Ayan. So, for tonight, I will gonna change this one and please connect to
Ate Marisa Pagatpatan or just real Balran? Oh, made for kids restriction. Yes. If it's the comment section is off, it's made for kids. So you can edit that by saying not for kids. I really enjoy your show. Thank you so much, Teresa. Thank you. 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 Thank you, Terezo. Ito yung kiss mo. It's too sticky. Mag-iwan kayo ng bakas sa bahay ng anak ko, guys, at babalikan ko ng anak ko. Bali, dalawa kami sa bahay ninyo, sabi ni Ate Marisa. Made for kids, kanta na pintas. Ayan. Akeba-keba manday tuy barukong ko. No di ka mapasang kat usana tuy ako. Ayan, ito ang kiss nyo, guys, kapag gawin nyo ng tama ang iyong mga pagdikit-dikit. Ito ang lagkit-lagkit. O, diba? It's so sticky ang kiss ko sa inyo. Ay, naku. Ayan, nag-drop pa ng bahay mo, Ate Marisa. This is your kiss, guys. Too sticky. Ayan. It's already 1 a.m. here. Tas may naiwan na laway. Tapos while you are kissing, something you can hear like this. It's a fart. Oh. This is a fart. Oh. Wait, Tapos, ladaw and maturog ka. Mamaya. Break Hawaii. Break Hawaii. Kaya baka kaya't mo tag-join mo dati membership ko. When no kaya't mo tagpakulay mo, at uray no basit mo, at share mo, blessing mo at kabsat. At pakulay ka man break Hawaii, ladaw maturog ka. Kabsat tagpakulay ka man tamay-raman nakdata blessing mo. I don't have if you want to join my membership but you don't have credit card, it's okay. Debit card, it's okay. Visa, it's okay. Debit, it's okay. Credit, it's okay. Like that. I am cash only. Oh, wow. Oh, I wish I have cash also. I want to say, everyone, I am an expert graphic designer. Anyone need my service, please inform. Graphic designers. What did you offer, Terezo? Editing. You are editing pictures or videos. It's better if you can send money to her. CJ. Yeah, it's better if you can send the money. Yeah, it's better if you can send me the money so that Lolo Whitey is not taking 30% of it. Buksan ang mata, walang pera. Joke.
Because if you what? Why? Why? Oh, why you're laughing? I thought you're sleepy already. Ay, walang nadagdag sa bahay mo. Trixie, come here. Come. Ayan, 11 million in the house. Mega love shadow. Awan, tatay kumaa. Tatay na 16 people tatay dito eh. Yes, photo editing, video editing, flyer design, posting design, thumbnail design, cover. How much? I have Teresa have need to pay for the thumbnail design and photo editing. Awan quarter to Elvis and Sin dinakbet. Awan kwarta ko na ibusen ti pinakbet. Ano ba yan? Naibusen awang kwarta mon. Apo nag-imot ka. Ayan, mega love shoutout sa inyo guys. 10 million in the house. Game na sis. Ano na yan? Second round na ba yon? Naka 2 rounds na ba tayo? Wow, nakapag-500. Ayan, may kalab shoutout to you. Yes, para rin game. Ayan, game na sista. Oh, ayan. Okay, ayan. Press 1 sa gustong maglaro ng first round pa lang yun, sis. First round pa lang ba? Ayan, first round pa lang yun. Second round pa lang ba? Ayan. Press 1 sa gustong maglaro ng 5 hours WH. Ayan, press 1. Second na ngayon. Okay. Paano download dati? Yeah. Press 1. Ayan, dadalawa lang kayo. Press 1 sa gusto ko ng WH. Wow. Ayan, press 1. Dalawa lang kaya talaga kayo. Ayan, press 1 also. Bricks Hawaii is pressing 1 also. Ayan, maglaro na tayo para matutulog na ako mamaya. Okay? Okay, start now. Ayan, umutot pa. Wait, umutot pa. Dapat kasama ng apultit. Bagay. Ay, wala pa pala akong naisip. Ayan. Bagay, hindi. Ano ba yan? Hindi. Tao, pwede?
Parte ng katawan ng tao, hindi. Ginagawa ng tao, pwede. Babae, pwede. Babae, pwede sa lahat. Lalaki, pwede. Bata, pwede din. Pwede sa lahat ito. English, hindi. Tagalog, oo. Patay. One word, oo. Ginagawa sa war, pwede. Ginawa ba? Pwede. Didi Brothers Dan from Torrezo. Ayan. Mapangat kung man ang subscriber ko. Ay, iwan cover ko ito ba? My code. Ayan, thank you so much from Didi. And ayan, sorry, I'm lost from break Hawaii. Ayan, pre, answer da. Quickly answer. I'm sleepy now. Charot. No. Naguhugas, hindi, no. Sali ako. Sige, sali. One word, Tagalog. Ayan. Sige, sagot lang. Sagot. Paalam mo naman ang kuwag luto nakpay. Anya si Dayo ading ko? Nagko-computer, hindi. Me too sleepy, matulog ak. Okay, good night. Break Hawaii, good night. Ginagawa, pwede. Kumakain, hindi. Kumakain, nagluluto, ginagawa siya, sis. Yes, ginagawa. Ginagawa or katangian, pwede. Ginagawa or katangian ng tao. Manok nga walang katapusan. Wow, sana all. Lagi nag-uulam ng manok. Nakaupo, hindi. Masunurin, hindi. Adjective ba or to or verb? Adjective bata. Take care always. Next time. Aloha. Take care always also, Brick Hawaii. And thank you for always coming here in my live streaming. Good night and God bless. Sweet dreams. Goodbye. Subscribe my channel, everyone, from Torrezo. Mabait, magalang, hindi. Nagmamahalan, hindi. Masipag, hindi. Antukin, hindi. Nagbibigayan, hindi. Mapagmahal, hindi. Mahiyain, hindi. Matapat, maswapang, pwede. Swapang, pwede. Masiyahin, hindi. Tututut. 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 Madamot, pwede. Gahaman, pwede. Madamot, pwede. Gahaman, pwede. Mataray, makasarili, pwede. Suplada, hindi. Meron pa, kalkalin nyo ang mga kuripot, hindi. Kalkalin nyo ang ibang term ng madugas, pwede. Wait lang. I will consider the madugas. Stop, may nanalo na.
I will consider the madugas kasi mandurugas ang nasa isip ko. So, I will consider the madugas. The winner is Smile. Ayan. Ayan. We have the winner already. Smile KLR is our winner. Ayan. Mandurugas, mandurugas, mandurugas. Mandurugas is parang yung naiisip ko kasi is si ano ay isang mandurugas. Parang kasi noon pala yan. Ay, nako. Ang bobo. Ang noon pala yan. Akala ko ano, adjective yan. Akala ko pantukoy yan ng tao. Adjective is, ano, ay, ewan ko. Yasril Arbarandan from Torrezo. Sorry. Yes, sis, noun. It's a noun or adjective. Isa pa. Oh, parang yung sinabi yung nasa isip ko kasi, si Blanc ay isang mandurugas. So, parang tinutukoy niya yung tao na mandurugas or the sit. Yes! Diba may ano naman, depende sa paggamit mo ng sentence. Okay, isa pa. Ewan. Ay, nako. Wait lang. Start now. Start. For the last round. Start. Ayan, start na sis. Start na kayo mga bebe para matulog na tayo. Bagay, pwede. Hayop, hindi. Hindi karong sistema ka, bravo. Tao, gamit. Gamit, pwede. Tagalog, oo. English, hindi. Tagalog, isang word. Tagalog, isang word. Para na yan sa iyo, Teacher Tam, sabi ni. Sinusuot ng tao? Pwede din. Ano, hindi siya mostly, kung may nakikita, hindi siya sinusuot ng tao. One word, Tagalog, dinadala? Hindi. Mahirap kaya. Parang mahirap to Para abutin tayo ng siyam-siyam. Ano ba talaga sis ha? Hindi siya, gamit siya, pero hindi siya sinusuot. Pero, pwede siya sinusuot, nakikita mo lang. Pero, hindi mo talaga tinutuot. Sa bahay lang, kahit saan makikita mo. Kahit saan makikita mo to. Nakikita sa bahay, pwede. Tuwalya, hindi. Bebe smile, okay lang. Ilaw, hindi. Don't worry, Sister Rai. Pag na-play ko na yung mga iba, tuwalya, hindi. Ilaw, hindi. Lamesa, hindi. Hindi siya bagay, guys. Hindi siya bagay. Pwede lang siya sa bagay, ha? Hindi ko sinabing pwede. Sis, I want more subscribe. They connect to you all already here, the one they are playing.
They are playing for their watch hours. All of them are they connected to you already, right? Ayan, lamesa, hindi. Ano siya guys, hindi siya talaga bagay. The rest later, I'll be do stream later. Ha? Sa kusina, bedroom, washroom, hindi. Pwede, ano siya? Ano ba yan? Pag sabihin ko yung clue, kapag sabihin ko yung clue, malalaman nyo na. Madali na. Pagkain, hindi. Hangin. Hindi, cortina. Pwede sa cortina, pero depende din. Kung depende din kung anong design ng cortina. Kasi, isa lang kasi yung clue na yun. Kung sasabihin ko, malalaman nyo na. Blinds? Hindi. Oy, malapit na dyan. Blind. Ano bang blind? So, mag-focus kayo sa blind. Ano ba yung blind? Di ba walang kulay? Oy, di ba? Okay, Tom from Tereso. Pintuan, hindi. Divider, hindi. Bintana, hindi. Depende sa cortina kung anong design. Parang ganon. Nandun na kayo. Kasi isa lang kasi yung clue. Kulay. Sinabi ko na yung na clue. Kulay, Tagalog, isang word. Babilisan. Dalian nyo. Kulay siya, kulay. Bilis yan. Bilisan nyo mag-type. Kulay, isang salita. Brown, hindi. Tagalog, Tagalog. Brown, hindi. Lavender, pula, hindi. Teacher, tamtamasan ka na. Item, hindi. Gray, hindi. Gray. Dilaw, hindi. Asul, hindi. Dilaw, hindi. Birthday, pwede. Kahel, hindi. Pula, hindi. Ayan! May nakakuha na. Smile ulit. Stop, guys. Stop. Di ba sabi ko birthday, pwede. Ayan, may love shoutout to you guys. Ayan, mag-ano na ako, matutulog na ako. Di ko alam yung tiyan. Other term of birthday. Ayan, may love shoutout sa inyo guys. May love shoutout. Puro sablay, pahapyaw na lang lahat ng sinasagot mo. Hi, Jude, the Dreamer 26. Better luck next time, ading.
Wag mawawalan ng pag-asa. Bye, sis. Good night na. Ayan. Good night, everyone. Thank you so much. Ayan, salamat sa pagsama niyo sa akin. Hopefully, magkikita ulit tayo bukas. Pero bukas, day off kasi ng asawa ko. Hindi ko alam. I'm not sure if I will do live streaming tomorrow. Ayan, it's already 1:28 a.m. here. So, it's time to bed. Bedtime na. Ayan. Tereso, if you want to add me, if you want to become my friend in Facebook, yes, add me in the messenger, Chris Guapa Gardner. Parang mali yung spelling Wait lang, Chris. Paano ba ito i-edit? Ayan, if you want to be my friend in Messenger, please add me in Messenger, Chris Guapa Gardner. Good night, te. Have a nice sleep. Thanks po. Ayan, you're welcome, Judes the Dreamer. Balik ka, ha? I-add mo ako sa Messenger para, para i-send ko yung link sa'yo kung mag-ELS ako. Bye, everyone. Thank you so much. God bless everyone. Ayan. Ayan, thank you so much talaga sa suporta niyo sa akin. Ayan. Walang hanggang pasasalamat ang iyong aking sasambutin. Maging sa huling sandali ng aking buhay. What's your Facebook ID? Yan, Chris Guapa Gardner. Here, look at my screen. Chris Guapa Gardner is my messenger. Sleep well, sis, from Teacher Right Time. Ayan. Yes, hopefully, gising pa ako mamaya. Ayan. Nightbot is dropping the link of Pinibella. Ayan, good night, everyone. See you all next time. Mwah! Good night. Bye-bye. Chris Guapa Gardner is my messenger. Tereso. Bye. Or as Teacher Tamtam. Bye everyone. Bye. Good night.